Good day mga Enbas, mga ka argan. May pumasok pong tanong. At uh, lagi kasi itong natatanong din sa atin. Eh uh, na napag-isipan ko ring gumawa ng kaunting uh, uh, explanation or konting experience pagdating sa reg output. Ito ang pagkakaintindi kasi ng iba nating kasamahan sa Ergan community or yung mga mostly mga nag-uumpisa pa lang na tulad ko pag napakataas yung reg output natin eh matakaw daw sa hangin yan tulad ng unit ko at mostly kasi gumagamit ako ng 2000 or 22 na reg output o oh, another explanation kung bakit yan kasi sa setup and tune and eh, eto malaking uh, pagkakaintindi rin to para ma-tune ninyo sarili ninyo yung kanyong unit. Okay, sige. Isaan natin. 2-2, reg output. Hindi kaya magiging mababa yung shot count ko nyan, sir. Kasi napakataas po ng uh, reg output natin. Yes. Magiging mababa po ang reg output ninyo. Pag napakataas. Uh, I should say, magiging mataas mababa po yung shot counts niyo if mataas yung reg output. Pero no rin. Mayroon din tayong sagot na no. Hindi hindi lang sa reg output ang magiging dahilan para magiging mababa yung shot counts. When depending on your goal sa iyong unit, kunwari kung gusto mo is yung high power, yung mataas mataas po yung uh, muscle velocity o yung, yung FPS tinatawag natin, abay, magiging matakaw talaga yung unit. Huwag po tayong mangarap na magmamasal velocity tayo ng uh, 980 sabihin natin sa pellet or 18 grains, then napakarami po ng shot counts, hundreds or 80. Kasi uh, parang konektado uh, po yan lahat. Not unless din naman kung mayroon kayong device o yung tinatawag nilang hammer debound device. Okay. Na applicable naman kapag yung valve mo is hindi conventional valve or yung tinatawag nilang valve uh, assist system na valve so ginagawa natin gumagawa tayo ng uh, ganong design para maiba naman kasi uh, tulad ito traditional or yung tinatawag nilang conventional conventional valve or valve system yung gamit pa rin natin hanggang ngayon and mostly lahat ng nakikita ko na local is yun pa rin hanggang ngayon and uh, I'm attempting naman po na gumawa ng valve uh, assist may valve basis system na hindi man katulad ng mga nasa ibang bansa pero may apply natin yung same same principle okay yes magiging matakaw po o mata mataas po at kung gusto niyo rin ng mataas na muscle velocity kasi lalakas po lalakasan po niyo yung hammer strike or yung uh, tension nito then magiging malaki yung opening ng valve ninyo. Kung magiging malaki yung opening or magiging matagal yung time duration nyo na naka-open, mas malaki or mas maraming air pressure or yung na, nasa laob ng yung plenum ang lalabas po dyan papunta ng chamber, papunta ng barrel. Magiging malaki po yung uh, volume of air na makakain. Ibig sabihin, mas maraming nakakain na hangin mas magiging matakaw po ito magiging hindi rin ito magiging hindi rin ito matakaw if magsiset ka ng 850 to 880 or let's say sabihin natin 900 fps kung ngayon lang ang yung muscle velocity magiging magiging uh, marami ang mga shot counts po ninyo mga kaibigan. Kahit napakataas po ng rig output ninyo. Mataas ang output, mababang muscle velocity, ibig sabihin, ay uh, maras maraming shot counts. So nakuha po natin mga kaibigan, Ganun lang po, kahit mataas ang reg output, kung mababa yung uh, muscle velocity mo, magiging marami po ang shotguns mo. Same, same din lang yan. Balik tari natin yung situation. Mababa yung reg output mo pero napakalakas ng hammer setting mo or yung impact nya or yung time, duration time or pagbuka ng valve ninyo. Same same din lang kahit mababa po yung reg output niyo. Mataas yung uh, hammer striking niyo, yung uh, tension magiging mababa po yung inyong shot counts. Kahit binaliktad na natin yung situation. May uh, mayroon tayong ibabahagi pa rito na nakaka-epekto at nagiging magandang benefits din lang kahit na malaki yung uh, mataas yung reg output mo mataas yung uh, mababa yung uh, hammer strike o yung uh, pagpalo hindi malakas pero mataas pa rin yung kanyang muscle velocity or yung FPS yun na po yung papasok yung uh, papaano na design papaano po na design si receiver lalong lalo na dito sa bahaging ito yung porting Which is yun naman yung mga ginagawa natin, yung ina-upgrade natin sa power, mga receivers na dumarating sa atin, mga customers natin, kasi yun na nga ang problema nila. Mostly, gustong taasan yung kwan para tumas yung FPS, pero hindi pa rin tumataas. Ngayon naman, kahit mababa, pag i na natin, kahit napakababa ng uh, reg pressure, konti lang yung uh, hammer strike, napakataas pa rin yung kanyang, Uh, muscle velocity Again, nasa Papaano na design Yung receiver, yung internals nya Yung porting uh, In corresponding Sa volume ng kanyang uh, Plenum plus Yung reg output So kung tama yung uh, Porting niyo, Combination ng porting niyo, Magiging mataas po rin po Yung muscle uh, velocity niyo Kahit mababa mataas at mahina yung hammer strike magiging mataas pa rin yung muscle velocity ninyo plus magiging marami pa rin yung shot counts Okay other factors is your uh, barrel depende kasi sa barrel naman barrel length barrel design lalo na so rifling sa loob kung uh, paano ito nagawa plus ulit kung gaano kalaki yung tank mo syempre kung maliit yung tank mas marami bilis mo ubos di po ba mga ka mga -er mga ka, mga ka so up na intindihan po natin medyo medyo hindi ko alam kung maganda yung pagkaka deliver ko ng uh, difference nila and uh, na intindihan po natin mga ka-enbas kasi maganda tong topic na to eh nakakatulong ito malaking tulong po ito pagdating sa pag-tuning natin ng ating air gun. Thank you.